Gagawa tayo ng simple, madaling gawin at masarap na breakfast pie. Welcome to Simple Bakes Channel! Dalawang version ng pies ang gagawin natin, ang cheesy ham pie at ang cheesy corned beef pie.
recipe na ito ay pwedeng i-prepare ahead of time. Pwede kang gumawa ng maraming batch. Tapos ganun ang ginagawa ko. Gagawa ko ng maraming batch, freezer ko. Then sa morning, i-fry ko na lang. And kung gusto siyang baunin ng anak ko, ready na siya. Very convenient to sa mga mommies at mga estudyante na lagi nagmamadali sa morning. Ayaw malate sa school. So ito, pag naprito na, kunin mo na lang sa table, dali mo na sa sasakyan. Pwede ka nang kumain sa sasakyan, pwede mo na rin baunin. At pagdating mo sa school, nakapag-breakfast ka na. Combination ng cheese, ng ham, corned beef, ng potato, tas ng bread na crispy, talagang patok siya sa panlasa ng mga kids. Gusto talaga nila ito. So, hindi kayo magsisisi na pinrepare nyo ito para sa mga anak ninyo. Ito rin po isang simpleng paraan para mabigyan natin ng homemade pabaon yung ating mga kids na sigurado namang magugustuhan nila dahil talagang masarap siya. Pwede rin po itong pagkakitaan na mga gustong kumita ng konti dahil hindi naman masyadong mahal yung mga ingredients na ginamit natin. Sana po ay nagustuhan ninyo ang recipe natin today at sana magustuhan din to ng mga kids ninyo. Kung nagustuhan niyo po yung ating recipe, mag-like lang po at comment sa ating comment section. At subscribe na rin po tayo kung nagustuhan ninyo para po sa mas madami pang recipe na pagsasamahan natin. Hanggang sa muli po at salamat po muli sa inyong panonood at suporta. Kita-kita po tayo sa ating susunod na recipe. Bye-bye po!